Welcome back to my channel, and I am going to show you what I bought today, and I will show you what I bought first in the Sephora. So yan, I have this. So ayan, meron siyang kasamang bag. Let's open it. Mga beshi. Maganda to kasi pang massage to ng mukha para nare-relax ang ating face. And meron pa siyang kasamang bag. So cute. From Sephora. Look. Ano siyang bag. And so pagka ni-roll mo siya, ang lamig niya sa face. Ayan. Ang minimize din yata ito ng pores. So, yan. Pang massage. And then, this is for the nose area. And also for the eyes. So, yan. Ang lamig niya talaga. And this is also for the lips. So, ayan. Ang sarap niya sa mukha. So, gawin nyo to lagi bago kayo matulog. Parang nag-glossy na siya agad. I don't know. So, that's the number 1 that I bought from Sephora. Put this inside. Yeah. And then, the next one is pumili po ako ng pantasa. Meron po siyang maliit na ganito. Pag tinanggal mo to, is pwede mo siyang arito. Oh my god. Ang alam ko, pag tinanggal mo to, pwede mo siyang pang linis din sa loob. So, hindi ko siya natanggal. Kaya, next time ko na nga siya tatry. So, ayan. Pangtasa para sa mga eyeliner. I have this mini contour palette from Tarte. Meron siyang highlighter, blush on, at saka pang contour. And let's open this one. This cost 20 euro. Meron ka ng on-the-go palette para meron kang pang retouch sa highlight mo, sa blush on, and sa contour. So, yan, besh. Kaya, tsaka meron siyang salamin. Kaya, nagustuhan ko talaga siya. Maganda din yung shade niya. Kailangan mo na lang dyan yung brush. And then, let's move on sa Dior. Okay, guys. This is not a Dior product. Galing lang ako ng Karstad kanina. Kami dalawa ni Angela. And then, bumili ako ng Nature Nude by Nature brush. So, set na siya. Nagustuhan ko talaga yung bristle niya, kaya binili ko talaga siya. So, hindi po Dior yung binili ko. Kasi wala lang silang plastic kanina ng binili ko. So, ito yung binigyan nila sa akin na paper bag. So, kala mo Dior binili ko. Joke lang yan. So, ito po, meron po siyang kasamang bag. Ang mga kasama niya is powder brush, blush brush, liquid foundation brush, concealer brush, eyeliner brush, brush case, eyeshadow brush, eye blending brush, brow brush, at saka lip brush. Yeah, push brush. And let's open this one. Excited ako i-open ko. See, I have my new brush. Wala na laman sa karton. And yung nalagyan niya is leather. Ang ganda. So, manipis lang siya, kaya maganda siyang ilagay din sa bag.
hindi malaking space yung sasakupin niya. So, pag nilagay mo siya dyan, kasyang-kasya siya sa bag. So, ayan po. Ito yung powder brush. Ayan yung powder brush niya. Ayan. Ang ganda niya, diba? Saka malambot siya sa balat. Kaya, kinuha ko talaga siya. Para siyang smashbox din. Tsaka yung Bobbi Brown, ganun. Pero in mura version. Yun. Ayan yung blush brush. Pero pwede rin tong pang contour. Kasi, ayan. Ang ganda siya. Fairness, I love this. And then, I have this liquid foundation brush. Flat lang siya. And then, I have here the concealer brush. Ayan siya. Flat lang din siya. So, blend mo ng maayos yung concealer. And here, I have the eyeliner brush. Eyeliner. So, ayan siya. Pero, I guess, pwede ko itong gamitin as pangkilay kasi mahaba siya. O, yan. Pangkilay. More on pangkilay siya. Para sa akin. And then, we have here the eye brush. Parang hindi ako nahirapan. Yan. I have here the eyeshadow brush. Ayan siya. Para siya yung kagaya ng brush nung sa MAC. And I hope na maganda siya i-blend. And here's also a eye blending brush. So, yan. Eye blending brush po siya. Mas flat siya dun sa isa. So, yan. Mas flat siya dun. And then, here we have the brow. Alam ng kilay. So, hindi ko ito masyadong need. Pero sometimes, kailangan mo din naman. And then, the last I have here is brush. Kaya, binili ko din to kasi kailangan ko ng lip brush. And, maganda kasi pag nag-blend ka ng lipstick using a lip brush. So, pang professional, ganun lang. Thank you. So, ayun po yung laman na itong case. Meron siyang tatak siya na Nude by Nature. And, very cute. Black lang. So, plain. Maganda yung leather. And this costs 60 euro po. Yes. It's 60 euro. Compare mo naman sa ibang set ng brush na 100 euro. And I have here the BB Sheer Glow Cream. So, this is also from Nude of Nature. Ang po neto ay I think it's the porcelain. Number 10. Number 1 pala. Number 1 porcelain. Yan. Let's open this one. Nagustuhan ko dito kasi ang soft lang na sa balat. Parang pang Korean yung balat nung na-try ko ito kanina. So, ayan. Ayan po siya. Ayan yung laman niya. And then, pag in-open mo siya, ayan lang siya. Anyways, mag-video ko mamaya about this. Let's try this one. And then, what else I have more? So, ayun lang yung binili ko sa Karstad. Sa Karstad po siya. Binigay lang sa akin Dior na paper bag. And I got this for free. Meron siyang foundation and tester. Yan, 3 shades po siya. I got 3 pieces of this. Mabait yung babae kanina. Pero yung isa kinuha kasi nung kakambal siya. So, ayan. Ayan po yung mga binili ko kanina. So, please click
like and subscribe, and please click the notification bell button para ma-notify kayo once na upload ako ulit ng video. So, thank you and see you in my next video. Bye! Andeng signing out!